ayan guys, nang bayaran namin ng 147. Cash yan. Yan. So, nabili namin yung yung laptop. So, ayan, nagbayad na si David. Hindi ko akalain na may pera pala siya na cash. Oh my gosh. Ayan, cash yung binili namin guys, yung laptop. So, cash nandun si David. So, i-deliver pala yung yung binili namin na laptop. Yung laptop. So, ito yung binili namin guys. Ito yung napili ko. Yan po ang napili ko. Ito. 2,000 years later. So, hi guys! Welcome to my channel. Ayan na po, nandito na po yung ni-pick up namin yung aking new laptop. Ayan, mag-unboxing tayo guys. So, hindi na tayo natin patagalin pa. Ayan. Sakit lang po. Move natin dito. Ayan, para makita nyo. So, ayan. So, buksan na natin dito. Nagandot na. Aray. So, buksan natin ha. Ayan. Dali. Ngayon lang namin ito nakuha guys. Mga 1 week na pa doon sa kanila. Kasi iba kasi dito guys. Pag nagbili ka ng gadget, ano po, ang tawag nito, hindi niya makuha agad. Pareho sa Pilipinas is makuha nyo agad yung item nyo. Madala nyo agad. Dito yun po iba. So, ibang nila dito. Kailangan pa yung install nila lahat ng mga apps sa loob ng laptop. So, ayan naman ito. So, ayan po. Ayan charger. Tingnan natin yung charger. Mahaba yung charger pala yung Ayan. Mahaba siya guys. Yung charger sa laptop. So, buksan ko na yung laptop. Ito na po yung laptop. Yung laptop. Pangalaglag. Ayan. Ayan. Hindi ko yun. Ako nito guys. Nag-select ko yan. Ayoko yung iPhone. Kasi mayroon naman akong iPhone. Ayan, diba? So, ayan. So, ayan na po yung laptop ko. Ito na guys. Ayan. So, ito na. Ayan. Yay! May laptop na ako. Pag mag-ulit ako, i-search ko yung laptop. Joke lang. So, ayan. Isa natin. Maganda siya guys kasi may rubber siya dito ng side para hindi magasgas dito. Ayan. So maganda dito siya guys kasi touchscreen po. Touchscreen siya. Ayan. Ayan. So ayan. Diba? Oh, di ba mayroon na siyang Chrome, Google, YouTube's at Facebook. Ayan, so dito tayo sa settings. At sa dito tayo. Ayan, palitan ko yung picture ko. Ayan, lang guys. Ay, dito sa upload eh. Ayan, may na-upload na kasi ako dito guys. Ayan, lang. Ayan. So, gawin ko tong profile. So, dito tayo set as, set background. Ayan, na-set background na siya. So, ayan. Ayun na.
niya. So, ayan na guys, yung ano ko. Pinalitan ko ng ano, profile. Ayan, yung ano niya, sa harap, yung background niya. Ayan. So, maganda siya guys. Ayan o. Saw your picture on my timeline.